Sabi niya? Bukas ng gabi. Ngayong gabi sa kapitulog ng Oo. bukas ng Mas gusto ko nga may batang ganun. Bakit ka? Hindi, kahit na organize lang, hindi na kailangan linis-linisan ko. Pero hindi din pwede kasi may matanda ka na sa bahay mo. Di ba sabi ko sa bahay? Hindi pa nga eh. Tagal-tagal umalis. tapos ng Huwebes. Yung hapon. Network sa hapon. Nandiyan na ba siya tayo ito? Oo. Oh, hindi pa. Visit dito. Pati na sila. Oo. Parang may asawa. Tapos mga ginising ko tayo. Hindi nga, baliktad. Anong quarter? Oo. Hindi ko alam kung sino nahulugan. Sabi ni Tara, nakalinigan na daw ng Parang alam mo 7 parang years ago, sabi ni Tara. oh, Nung Janice pa ang yung katulong. natulog. Oo, kaya nga na, Nalinigan na niya parang may ganun, kasi kaya tao na ito yung kasi umalis yung Janice na yun. Mm. iyak daw sa Teta niya. Oh. Kaya gano'n yun. Mm. Teta sa kanya. Sabi ko din yung hawakan din gano'n. Wala naman na siyang ka-idea kung ano yung sinasabi ni Teta na yun. Ngayon niya lang ako. Ngayon lang niya na ano. Mm. Baka ngayon lang. Sabi niya, sabi niya alas 2 ng madaling. Kasi si Wendy natulog dun sa natulog daw dun sa si Wendy sa kwarto ng kalayang niya. Narinig niya. Narinig niya yung pagkakalan ng tao. Tapos, alam mo ano daw nakalagay dun sa chat. Napakalas. Narinis ko yung ano mo, narinis ko. Sagot naman daw ng narinis ko yung ano mo. Oh my God. Kaya na walang kang discover sila. Madam mo. Ano? Kaya alam mo naman yung Tapos nung nag-away sila, perfectionism, di ba? nag-away sila dun sa mga sa amin. Natulog nilang araw, tapos nung gabi din. Mm. Tapos si Teta talagang araw-araw. Matanda kasi asawa eh, no? Tapos siya batang-bata. Ang ganda ng pinapit ko. Hindi ko, parang double show din lang ako. Lima lang siya. Ang ganda. Tapos, Pero umuwi siya sa gabi sa bahay. pero ba't yung sa mga naman sila? Parang wala nangyari. Tama kung so. Magaling yung babae. Pagka gano'n. Kaya ang paliputin mo lalaki. Tapos nung araw na yun, may tinanong daw si Philip kay Wendy. Sabi daw kay Wendy, sabi kasi Wendy, sabi ni Wendy, tinanong daw siya ni Sir. Wala naman daw siya ka-idea. Tinanong daw siya ni Sir Philip kung nakailaw ba
sabi naman niya, oo, nakita niya sumakay sa black na kotse. Ano pala, yun yung kotse ng Lalaki. Oo. Gawin na naman. Magabi daw na Gawin na yun. siya. Hindi naman wala na. Kain siya. Sabi ko yung panede, yung gano'n na. At ito yung panede. Bakit sa... Sinabi daw sa kanya nung amo niya, lalaki. Hindi nga siya makapaniwala eh. Ini-inboard na siya. Dire-dire po. Sabi ko na gano'n. Sir, at nagsasabi lang ako ng totoo. Baka mamaya ako pa ang mapatas. Wala namang masama. Sinasabi ka lang na nagtotoo. Pag nagbati na lang. Kaya nga. Eh, nung nagbati naman na parang wala lang. Wala niya ba sinasabi ako ng babae. Kanina, yung gano'n yung style nila sa gano'n. Yung ikot ng court lang na talaga kung... Ngayon daw tinatanong siya ng amo niya kung nakalata. Kahit daw meron siya mahalata, hindi na siya magagalit. Oo, mahirap na. Mahirap na. Kahit ako may nakita, kahit nakita ko siya, hindi sasabihin. Sabi niya, sila verbalan din siya. Oo. Sabi niya, kahit pa sa harap ko sila, hindi ko sasabihin. Kakulangan na ako pa sa maganda ko. Sabi ko. Baka si Cherry yan. Ang ganda. Gusto ko yung kanya. Ang ganda. Pwede naman tayo abang dito. Hindi masyadong doon sa dito sa ngayon. Dito, di ba? Hindi. Masakit ka pa kabayan? Masakit? Medyo. Kasi yun. Ay, late ka Wala naman. na naman ako. Pagdala. Magandang tanghali. Upo pa. Late ka na naman. Ulit na naman. Okay na na. Pero malilit lang naman ito mga. Oo. Sandali lang. Patatagal po kayo? Saglit lang naman. Ako lang. Maliit lang. Ang lalaki. Kasi yung bus sa amin. Kami yung girlfriend niya. Hindi daw masakit yan sa may dede. Ewan ko, totoo kaya yan? Hindi naman. Wala namang sasaktan. Kapag gusto. Walang nasasaktan kapag gusto. Oo, sa bagay. Ang masakit daw dito sa parte na to. Manipis. Kaya na ako, ang likod ko puro buto. Masakit ba dyan? Medyo. Masakit sa akin nun eh. Pero kaya naman. Kaya. Parang alam mo yung nagpatato ka sa kilay. Parang gano'n din. Taba-taba na kaya. Oo. Hindi kasi ako nagpatapat ng kilay eh. Sa microwave yan, sakit din eh. Oo, iyak ako doon. Ginaganon eh. Umiyak kaya ako doon. Ang sakit. Sabi ko, kung mag-free lang itong microwave, ito kasakit. Kung ano-ano lang ako. Diba doon sa tapat namin sa may sa Sunset Mall, nag-free na microwave doon eh, puro Pilipino. Ang dami ko. Ano ba yan? Tapos may nagsara na pala. Wala na. Oo, Hindi na matagal na daw. Kumbaga yung mga nag-aaral ng mga Espanyol na babaita, mga babae, mga puti eh. Nag-Spain sila. Parang nakakatakot naman yung kung free lang. Kasi delikado din yun eh. Free yan! Dalawang beses ako nag-free doon. Talaga? Oo. May anesthesia naman, pero pag wala na yung anesthesia, talagang nararamdaman masakit na. Yung pinakaitaw, parang biniblade na yan. Tak, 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 tak. Yung hindi ba, di ba? Tak, tak. Ako ganito rin yung sound niya. Yung ginawa sa akin sa kana ko sa Hello Beauty. Oo. Sa Dera. Ganito yung sound niya eh. Di ba may nakalagay sila sa may finger nila na maliit na ganyan, parang tinta, di ba? Tok, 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 tok. Ginagawa. Hindi yung sa akin. Hindi ganyan. Parang Masakit brush. talaga. Una muna papahiran ng
Parang cream. Oo, parang cream. Alsado na siya. Tapos sinusukatan na sinulid yung ngiti mo, ganyan. Talagang hindi mabagay. Ala, ang ganda. Tapos na? Tapos na, ang ganda. Mabilis lang pala. May pikit ka na eh. Oo, masakit. May sakit din siya, pero hindi naman ganun. Sa legs mo na ako magpatira. Nagdating sa lagay. Akin na picturean ko. Ang ganda talaga. Akin na picture ko mo. Buksan mo. Ang ganda. Dali, kasi hindi niya pa. Sandali lang. Doon ka lang yun. Video ba? I-video mo lang. Ayan. Parang di na ito pumapasok sa work si Kabayan. Palagi ko nakikita umaga pa lang yun. Oo, siya. Ikaw. Ang taba. Wala naman eh. Meron! Ay, wala! Ay, katanga! O, ulit. Yung sinasabing tanga. Hindi mo na pindot. Ginanong ko pa nakita. Oo, pinindot niya. Baka nakakamuha niya ang kom mo. Di ba kailangan long Iba yung press? kamay lang. Kamay niya lang nakuha. Oo, long press. Akin na lang, picture na lang. May kom ka naman dyan, titignan mo sa YouTube ni Yolanda. Ay, kamay mo din. Ba't ganun? O, ayan. Huwag mo munang kuhain niya pa. Oh, ayun ang ganda. Congratulations, mabrur. Asan ka patira? Sa patira sa hindi, meron na to kaso. Ah, Mali. Meron ng pinaglaruan. paano mo? May nakabirgin. Ma-renovate. Paparenovate sa kanya, may nakabirgin. Pa-renovate pala. Ah, dalawa pala? Saglit lang. Saglit lang ng lusa ni Kuya. Wala namang isang oras. Wow. Ang bilis nga eh. Pa-6. Magtaka ka pa. Ako yun na, sabi mo sa YouTube niya. May madami siyang customer na rin si Terry para sa pa. Kailangan pala ganun kasakit. Pag ganun lang kanipis siguro, no? Hindi masakit. Ayun yung kung ano. Galing naman yung pamassage. Nagutom ako. Eh, mabalin makikonet wifi? Pwede? Mabalin? Ganun pa rin ba yung wifi mo? O pinalitan mo ng password? Yung password? Hindi? Hindi, connect ako dati eh. Saan ba yun? Ikaw, una mo lang din yung phone mo, yung tattoo mo? O madami ka ng tattoo? Hindi, oo, pangalawa pa lang. Nung Friday dito ako, yung marami din siyang ano. Kaya lumayas ka. Ako din, ganun yung pagka madami din. Like doon ako unahan. Yung mga kaibigan ko nga ngayon, tara na, sabi ko, Ano pinalagay mo yung una mo? Ay, gusto ko yan. Ay, meron pala ako. Nakakonect pala ako dito. ito yung, dito ko saan ipalagay? Parang feel ko, parang masakit. Ano ba yung kay Vice Cross ba? Yun all star, yung dito star, no? Yung kay Vice ganda. Ito yung kay Vice yung ginaya ko dito. Yung sa dito niya. Dito parang cross siya. Cross. Next time na lang. Magapos na kami mga kapulit. Paano ba pumuntang ano dito sa ay hindi. Karama. Ha? Karama. Punta ka ng Ay, Max. patay tayo dyan, di ko alam. Sasakay ako ng ano pwede? Bas lang ako. Mag-bus ka papunta. Pwede. Taxi. Pwede rin, puntang Max. Tapos iba ka na. Ay, Hindi sakay nga ka daw ng siya, metro. sabi niya, kailangan mo Isang par lang yun, isang station Sabi lang. ko na kung kuya, sabi niya. Mahal ang pag-taxi. Minimum yata, no? 30. O yan ang sinasabi niya, mas medyo amo na. Mga ganun. Tayo nga, nagtsatsaga siya pa naman siya. May piso ka dyan, Rosa? Pag-umin mo kasi at buwak. O, kahit na. Pumunta kami dun sa Global. Yung matanda, yung dalawang bata ng pumila-pila, may ginata 50. Tapos
Pumila din ako. Ba't ako din yan? Ano lang, kahit itong matanda na ito, naglalaba ko din mo ako. Sige na lang kayo na. Open na ulit yung Global Village. Oo, matagal. Magsasarahan na naman sa April. Hindi kasi nagsara siya eh, nung after ng New Year. Open pa galing open na nung ano, Ito din ito. last week. Yung sa gitna to. Atay? Dito, sa PCR. Si ano to? Sa gitna. Oh, sa gitna yung ilaw. Ano? Parang ramdam ko lang dito. Pupunta daw sila ng ex ko sabi. So, kung mga matatanda na sa bahay. Eh si Walter, kailan mo pupunta dito? Wow. Wala ding ibang tutulong sa kanya kundi pamangkin na lang din. Oo. Oo. Eh kung aariin naman, kayang-kaya naman din ni Juanito, di ba? Hindi nang bababae kasi si Juanito. Babaero, basta may nakapalda mo sa poste. Okay na. Poste ni Nana Japan. Buti walang nagsusumbong, no? Teacher pa siya. Tapos lang din na, guys, kadali. Ba't kadali? Ano? Comfortable goods, comfortable. Sabi niya ito pwede na.
Darius. Sabi ko na nga. Makatigin siya. No? Hindi masyado. Paano mo lang sila ng posting sa ano sa ano? Siya naman si Sunny pa. Hindi ko alam kung sino yun. Sabi niya, hindi naman niya daw mahal si Sunny. Napipilitan lang daw siya. Hindi na sabi niya. May kate lang, gano'n. Ewan ko. Dahil daw gusto daw ng anak niya si Sunny. Kaya nag-chat. Tagal nila kaya. Tagal nilang nagsama, di ba? Eh, ano yan? Jobless lang. Ano yun? Di ba? Pero kung magsalita din, kaya naman napakakang magsalita din. Ay, sino presidente nyo? Kabayan? Sino presidente nyo? Siyempre, Una, Marcos posible yun. Ano naman si ikaw, si Brendo? Ay puta, wag na oy. di ba hindi na bubuto? Di ba, hindi na ako boboto. Pumunta magkaya. Doon na sa Facebook. Malaman na ako makipag-away, di na ako. Yung asawa nung taga doon sa amin, nakalugaw ba? Sabihin ba naman na wala daw pinag-aralan yung mga wala nga nagawa yung mga kwan nila. Kasi pa nung nag-aaral tayo, mayroon tayong libreng claim. Saka yung palay, yung tinapay na, tawag na doon, at natrabahan. Naabutan ko pa yun eh. Grade 3. Hindi akong grade 3 ka. Grade 2 ako. Tapos may free pang linis ng ngipin, di ba? May mga dentist na pumupunta. Oo, pamurga. Lagi ko tinasagot. Bakit ngayon wala na yung mga yun, di ba? Yun to yung ice na cream nun, masarap eh. No? Oo. Naglulukuhan pa nga kami, no? Triban, na dati ko, ito na, salit pa nga eh. Pagkakasin ni Baby, may kuto na. Nakamute ba yun? Lahat na rin magpila. Sapat ko. Hindi, kasi matagal nang matagal. Di ba matagal ako, nag-30 ako nagpapad sa sa Bella. Yeah, dapat kong imuwi niya. Gani pa dito. Actually ba face to face? Hindi, gagmay raman siya. Sino? Gagmay raman ako. Hindi. Asa man ka? Ano na natutulong ng bata? Anak ko, wala na. Ilang na to, natutulong. Nasa Bella? Hindi, unya, magkita unya. Magkita, alam ko ta unya. Sa'yo pa man. Gigutom na ka ako, gigutom na ko. Asa man imong kuan? Asa man imong Kaya kauban? magkakain tayo pagkatapos. Sandali lang ha, tapos na to. Ah. Unya, magkita pa. Asa man ka bato ka sa tuwa? Ay, sa tuwa kaya kayo. Gira? Bato ka gira? Araw man na lang. Kadali lang man ako siguro mga mga alas 2. Malaki dito ako matutulong. O sige, imuhin na lang. Di alam mo, diretso na lang ko nyo. Pakagkaon ba? Wala lagi ko dito. Ikaw, nitawag kay, ano di man na yung mga kuan? Di na ako nga kuan. Nitawag siya na ako ganina. Inis ko lang siya. O, niya. Eh, di na lang kami sa imong na di kay, ang imong sigarilyo dire, isa ra ka mo kung gitila kay, nabata man dali si Mudra.
Isa ra ka buka akong gidala, kay smooth ra ni mata. O yan, nabutan dayon ako sa akong bulsa, nagalit dako akong bulsa. Sige, sige. Sa imuwi na lang ha, sa imuwi ha. Ha? O, sige, sige, sige. Sino? Mabait nga doon, sabi ni Cherry din mo sa akin. Mabait doon. O kaya hindi. Hindi pa ako napunta sa bahay yung bahay. Ewan ko ba nang nasa budak ko nga. Kasi sabihin niya pala, Auntie, you don't know that in the new house. Sabi ko, paano ako gugumagamit? Sa loob ng isang taon, isang beses na lang ako pupunta. Doon na, di ba nang dumang kami yun? Dito sa lubog ko. Yung kapatid ko ito. Nagduduto-duto. Si Jun lang ang malinis na magtatato. No, walang tato kung saan-saan. Ano tatong dyan? Talo lang. Oo. Punong-puno. Malinis siyang magkuhan. Hindi matulog na lang siya bukas. Hindi siya bukas. Matulog siya bukas. Magkakain sila. Hindi umulpos lang pagkain. Tapos ang off. Hindi ka lang dati. Gastos na. Ngayon lang, dahil siya asawa yun. Hindi na natin. Ganun yung asawa. Hindi na. Gusto na napansin ko nga din. Dati mapagbigay na yun. Nawani. Siguro ko nakipunan ng kapwa. Wala. Di siya na may deliver eh. Sabi, sige. Yun ang mga nagtipsip sa gabi. Bakit ka may deliver ako? Kasi may nalagay sa rin pala. Nakalakot talaga nga sa dati. Diba? Kaya nga, mabait siya din. So, siya din mag-inom ka. So, okay pa rin. Ilang bahan, hindi na nawalan ng bahan. Pugat yun. Kaya nga, kahit isa doon, minuto lang na walang nakatambak. Marahil lang. Pero inaalagaan mo naman siya.
out lahat yun. Hindi. Parang si Abit lang din namin yun, di ba? Mag-asawa pa nga siya, sawa na siya kayo doon sa mga bata, ilan napalaki ng bata. Si Abit na, tiyakto na. Baka, maliit lang tingnan kasi na hindi malasabi, di ba? Hindi. Magkukuha daw siya, mag-re-retire na daw siya, sabi niya sa akin. Ikaw, bahala ka. Hindi ba assistant teacher siya? Eh, di ba assistant lang, dapat assist lang siya ng teacher. Yun yung pinagtuturo. Pinagbabas attendant pa. So, siya sabi niya, lugi ako. Sabi niya, hindi ako mag-re-retire na bahala na. Nag-aaral siya ng caregiver. Lalo na kung malaki alaga mo, di ba? Sikit kumain siya kahit nasa Pilipinas. Gusto ko kailangan pag off, hindi na maglinis. Naglinis pa ako. Dapat di ka naman naglilinis. Organize mo lang. Kasi nga, diba, pakitang parang pampalibag loob ganun. Eh, namimihasa. Ako naman organize lang yung Oh, hindi yung pinagtulugan. Oo. Ano, hindi, sa linis talaga kung ano yung ginagawa ko everyday. Hindi paglatok ako. Eh, pagbalik ko, ganun pa rin. Diyos ko, parang binagyo. Ganun na ata, sakit na ata nila yun. Sabi ko nga sa kanila, sabi ko, hindi pa kayo mabuhay ng walang katulong. Ano ba Sabi sila? ko dapat, organize nyo rin yung agent yung lalaki sa yung babae. Hindi talaga pa yun. Eh, sabi ko na, hindi na to pwede. Pante nga kitang saan itapon. Tutong pa, naninilaw pa, di ba? Sarap picturean. Nakakaloka yan sila, no? Yung damit nila. 3 times bago labhan. Or Naku, yung jeans nga, nagtatalo kami, ayaw palaban ng jeans kaya. kahit pag Taon yung sa yan. damit, Oo. yung sa may kwelyo, pag hindi pa naninilaw yun, hindi pa palabhan. Oo nga, ako din. Kami amo ko lagi lang. Sa bagay wala namang amoy, pero madumi eh. May konsensya ka sa doon, may t-shirt ng puti. Naka mo na. Yung parang may bungong gano'n, nakagano'n. Yung gray ang pwede. Parating pinapaalala sa akin ng amo ko yung nanti, yung pinairam ng t-shirt kung di na babalat. Si Dulma.
Kumakain ka pa lang kamo. Isipin mo na lang may pananghalian. Lulutuin lang ako ako Nagkakape pa lang tayo, nagkukong pa lang kami. Kumakain pa lang ako. Sino kaya nakunan na naman? Nakuka na daw, naririn din ako. Oo, nakakarindi nga pala. Akala ko eh, ganun-ganun lang magluto. Kaya mas nakakarindi sa bata. Si Lolo napaiyak na yun. Kaya Favorite niya sila yun. nag-walk out siya. Hmm. Hindi na umalis. Matapos eh, magpakalmas ko siguro. Bumalik. Si Kuan naman. Si yung umuwi naman. Yung panganay. Yan naman panganay. Ang Kuan. Diba? Tapos yakan na lumari. Sa labas? Dinala ko isang bago ang alamang. Ay, salamat. Bumili na naman siya. Pwede ba uminom? Oo naman. Grabe ka naman kabayan. Kaya lang sa tubig yung Dahil mo sa tubig yung kamo. Yung gutom. Eh, no, may potato chips ako dyan. Gusto mong buksan Hindi, mo? sanay naman akong hindi kumain kasi sa basin talaga ako kumakain. Eh kaso inaano ako ng aircon dito. Yung dito yung masakit sa akin, no? Naano na. Paano ka nakakontak? Kaya nga lumayas ako dyan eh. Isang beses lang talaga ako kumakain, mga 3 o'clock eh. Parang Egyptian ka na. O, nasanay ako. Doon Pwede naman ka na marami, mag-con. marami pagkain. Marami. Pwede ka na mag-fasting yan. Fasting na naman sa ako. ilang ba ang mga ba doon? Sa April guys. Kaya ko kaya na naman. Yung mga amo ko hindi nagagano. Ang pang-fasting kami. Pag nandyan yung mama ni sir, ayan, nagpa-fasting na sila. Pero pag wala mo nang lamang din sir. Sabi nung amo na pumunta sa bahay. Ante, nag-fasting ka lang ba na isang araw? Ano kasi? Ano ka ako fasting? Dito lang itong basa ko. Sigurado ka. Oo naman, sabi ko. Sigurado ba ako daw ba? Kaya talaga totoo naman. Nang natin ako sa sala kung may batit ako sa mga buti na yun, kaya-kaya na utoy na awin niya. Diba? Kasi magpapaalam na rin siya. Bakit? Wala na siyang sakit. Tignan ko pa. Pwede pa isang si Beko. Oh. Lubos ako. Tapos, Pupunta daw sila ng oh, buta yun. parang meron din na nagpaalam. Kasi sila. Tapos, tingin ko siya doon. Kaya ba siya ang iwan ko siya doon? Nagbalak-balak siya, tumakas yung matibak na sa loob doon. Pamilyan tayo ang pistol doon. Oh. Hindi lang niya nakonta kung pinsan. Nagbalak siya talaga. At binagbalak ka talaga. Sabi ko sa'yo, sabi ko. Hindi nila makakalimutan sa pagkakas. Wala din yung pagkakas. Mahigpit nila. Sabi natin nila sila para sa araw. Ay, sa bagay ang kanya, ano ba'y dala niya? 14 dito? Ano yung Yung pisa niya? yung bisang binili ko ng
nights lang pumunta sa Kasi 3 days na. Wala tapos kasi 10 days na sinunod sa amin. saka ano, Hindi na ba siya napakabalik sa kanya? Hindi ko mga pinaorder, pinagamot. Kahit din yung mga bata yung nanaman siya, di ba? Thank you. ginamit siya ng lapis dito. Mm. Sugat yun. Mm. Tapos sabi mo, wala lang. Wala lang, bayad naman ikaw, sabi siguro. Hello? Andito sa tatuan. Nakapila pa. Hindi pa eh, kasi may isa pa eh. Oh, sige, sige. Bye, bye. Yes, kaya tingnan ko na wala. Ano? Ito man. Sige, sige. Ano mo na? Ano mo? Si Sol Perez. Paano mo na? Ano ko na yan? Sa isa. Wala ko na po dito. Pero kapag dito sabi ako, Ako din, ang dami nakalagay lang din. Ganon. Ako, may sakit din akong pagka namusta. Hindi ko na tinukat. Nang ko na kasunod pag nangamusta. Lalo na pagka sinabi mo, maganda mo naman, ikaw ang bumabala, bakit? Sabi, ay, alam mo na yung pupuntahan nun. lalo masarap ko na pero pumupay na lang tayo. Kaya nga, saan ka? Ikaw, pansin naman ako, gabi ka talaga. Ayoko pero pagka nag-post ako, nakikita niya. Hindi na namin. Ano lang kami sa messenger ba yung Facebook. Sipan mo pag wala ka na dyan. Ako nga, blinak ko si Madon. Kasi nakikita na pag nag-post ako. Kaya nga blinak ko siya. Nung ano to, nung natin sila sa Kashmir noon. Tatawag siya. Hindi kaya natawagan, kaya pinunta niya. Hindi, in-accept ko na ng messenger dito sa Facebook. Hindi. Okay lang sa messenger. Nakikita. Okay na, oo. Pero dito, wala ng post. Nakikita niya.
ako, yung amo ko blinak po pala talaga. Kaya pala hindi na nagpapakita sa So, bagay wala naman akong pinupost na kasama yung anak ko. Hindi nga ako nagpo-post kasama yung anak ko. Buti ko yung kayo, di ba? Utot ay nakapost na. Hmm. Kumain tayo doon sa po. Sabi nung baba doon, alam ko na ibang kinakain kundi yung nilaga. Tapos may yung isa ko daw kasama puro patay. Ikaw yun. Tapos na. Ang bali. Malapit na sa katatuhanan. Sige, sa kanina. Mura na daw sa kanina. Mura na daw sa Israel. 90 na lang daw. Dati half million din, di ba? Oo. Sino? Ano? Ano? Russia. Sabi mo, kawawa ka naman, anak. Oo. Tatawag ako ng pagtamo ba kayo? Tatawag ako ng balansya.
Yung Depantin na yung panggamot. Ano po? Depantin. Ito. Cherry na cherry. Ito ang ganito. Masingapod ka na ba? Araw-araw po yan? Kahit twice a day. Picture of, magkano ba yun? 30 ata. 32. 32 ano. Hello, Okay na miss. to? How are you, miss? Hi, kuya. Ano nga? Ikot natin. Oo. Jay? Hoy, yun, mabaling ko pa rin ata. May sa paro-paro. Balik. Saan yung paro-parong binigay ko sa akin? Ito pala si Lenny. Hindi alin yan, kayo naman. Marlene. Ah, dito ko na ito bibili. Ay. Ito yun. Hihingi na lang akong gamot mo, Che, ano? Madami gamot mo. Konti na yun. Meron sila. Bumili ka ng pin. Bastos. Akaunti lang ngayon. Sa lahat ba naman ng Minsan ito nilalagyan parang hindi ko? masyadong masakit. Yung dito ramdam ko. Madiya mabalin yung Sana si din na dilaw ay yun. Parang nagpo-vibrate. Ointment mo lang yun. Hindi kasi Ito, dalawa. Pag isa siguro Sa kalaman kasi. Yung sa likod wala eh. Hindi ko siya ramdam. Ang ganda yung tattoo nila. Ang ganda nga ito mo lalo na yung likod. Ito, Asan yung ano mo? ito yung income free. Malaki siya. Ah, one lang pala yung sa'yo palang plain. Okay ka na. Plain lang. Oo, pinagayabang niya na nga yung tattoo niya ngayon eh. Oh. Ganito ba yung inano ko? Ay, iba yung sinan ko siya, di ba? Parang may ano siya. Buntot. Cover up yan. Ito, kasamahan na ito. Ang galing. Nakipag-usap ako kay Jun. Basit lang Jun ah. Madim dakdak ka lang. Andiyan sa hita. Wala eh. Halatang bagong gawa. Kasi ano, bipeklat ako dito. Nung kasagsagan ng galaan, hinabol ng aso. Nagkalit ng aso. Ah, patakpan niya yung dati. Hindi ko nga maikwan niya. Tinatago ko nga at pangit. Ano lang kasi siya plain lang. Drawing ng bata. Kit na ano. Lalo na yung nasa likod niya ang ganda. Parang feeling ko lang mamaga. Ang kate pa naman yung pag Makati ba siya? Ah, yung pagligo po. Okay lang Okay. yun. Basta yung gamot. parang ano. Dati may nakan akong Pilipina din siya, nagpatato siya. Yung nilagay niya, on lang. Petroleum. Huwag, mainit sa balat. Yun Kasi na lang dito din sa yung ano. nilagay ko eh, yung sa dito. Hindi naman ako bumili. Huwag magtupid. Hindi. Nakalimutan ko talaga. So, nagdala. Nakalimutan ko. Eh, hindi ako palagi lumalabas. 2 beses lang ako nalabas eh. Kuya, magkano ba ko? Yun kasi, Che. Yung papalagay mo? Ang ganda sa likod niya kasi. Dito sa paa. Eh, dito maganda yun. Suot ang ganda ng yan. Dito na lang ate, isa dito. Ito. Para maganda. Ayoko nga, Kasi mapapan. cross yan eh, bakit sa pa? Tingin, yung iba nga sa kwan eh. Dito, Yan. dito. Dito? Ayoko kitang-kita. Dito. Daka nagtatato ka pa. Ayoko kita. Dito na lang, mas maganda dito. Kung nga si ano pangalan nito? Si Solen, dito nga eh. Di ba? O Rosary. Ang ganda din. Magkano na ganyan tayo? Free ko to. Free ko to. Wow. Hindi ako na. Mamaya magsampal tayo din dyan eh. Hindi ako na. Malaki ba nila din? Maliit lang. Ang parang. Malaki. Mas malaki din sa dati. Oo naman. Kukupera nga yun eh. Huwag lang kaparis nung kay Cherry. Ayoko nung Wala ka na ng konti dun sa dati.
pinsan ko si Kwan. Yan. Kapitbahay ko yan, hindi niya nagbibigay lahat ng pagkain ko. Kaya ako nananaba. Sagana ko. Sa gana. Kasi ko yung babayad na para makaalis na ako. Nagutom. Ay, ito nagninigarilyo siya. Kasi kung pinasingit mo kami, nawalan pa kami. Ngayon mo kami kasi. Sabi ko, Hindi kasi naloko lang kita. Joke lang kita. ramdam ko ang sakit pa. Sa likod o dito? Ito. Ang sa likod wala eh. Parang wala lang siya. Ang dali eh. 5 minuto lang, tapos na yan eh. Ah, maliit lang. Ah, dalawa pinag- Ito nga. Ay, Ito. ayun. Ito Ay, nga. naku, maliit lang. Ang ganda nga. Ang cute na. Ang cute niya. Ang ganda nga. Sa likod. Kaya nga naingit eh ako eh. Gusto ko yung pala. Pero ang gusto ko dito sa paa. Ano pala lagay Next mo? ko yung kay Vice yung first day. Ay, Ah, dito yata yung cross. Star Ay, yung dito. oo. Star yung Hindi. dito. Nandito yung star. Dito yung star. Ito yung star. Ah, cross Yung, dito. hindi yung cross niya, parang nandito yun, oh, pag ano, oh. Dito. Sa katawan niya. Kaya Yung nga dito sila star. na ayun Dito dun. yan sa may leeg mo. Oo, tsaka si parang, Angeline parang dito. ano Oo, siya. dito sa may braso. Star. Early hand lang. Nauwakan yung mga yun. Kala ko, tapos na kayo. Hindi, Ako, hindi. sa oras na dito. Kadadating niya din. Nawala pa nga kaming dalawa eh. Sa ibang building kami pa pumunta, kinukuhanan ako ng ID. Asan na ID niya? Dito mawag ka dito. Pero galing na kayo dito dati. Oo, dati ko. Ako rin, nawala. Ako first time Wala din ko. ako. First time ko dito kahit sa Satwa. First time ko, 7 years ko dito sa Dubai. First time ko na. makarating ng Satwa. Parang butin lang mga Pilipino nag-asa sa akin. May Pilipina kasi tuturo yung tama. May Pilipina imamali ka pa. Ganun. Butin lang si ate. At saka nagkasabay kami sa bus. Tara na, sabay ka sa akin sa bus. Kasi, Ako nagbas talaga kasi parang malayo pag nagmetro ka. hindi, minsan kasi din yung taxi rin. Saan ka ba? Saan kuwang ka? Yung sa imo ako. Albarsia ka? Nagbas siya. Saan? Saan? Saan ang bahay mo? Town Square ako. Oh, Town Square. Town Square ka dun sa Melcos ka? Dubai City doon. Anong metro malapit sa'yo? Imo eh. Tama nga dun. Yan sa may Alcos, di ba? Alam ko siya. Oo. Okay, kaya nagbabayad muna ako para makaalis na. Adyan na. Magkano nga yan? 250. Ate na, magbabayad na ako para may barya ka. Ah, Dinala mo pangalawa na. Hindi nga, baka magbago isip niya, eh, di magbabayad na ako. busog ka. Ay, paman eh, pangkape mo na. Bisog na. Hindi ka ba ba? Diba ba? Asan mo yung paro-paro lakihan mo? Ay, wag. Ay, hindi. Akala ko ako. Ako parang bokeh. Hindi tayo sa ito, malaki Parang yan. parang Malaki yung papalagay mo. Dahil pala after nito magpan Malaki. tayo, mag-tiktok ng Hindi, parang maliit lang naman siya, pero gusto ko medyo malaki. Parang kay Cherry, malaki. Sabi mo sa akin kung basket yung ano. Iwag akong time mo at maaray ako. parang hindi masakit yung sa likod. Yung sa dibdib ang kuan. Ang masakit. Feeling ko nag-vibrate yung boobs ko. Buti hindi tumigas yung Hindi kasi, yung pano, parang, tugtog. yung kuryente siya sa glue. Makakaramdam ka ba ng tigas na sasakit? Sige, mukha na ka sa inyo. Sige. Kuya, salamat. Next Sige. time ulit. Diba? Babalik na. Balik pa. Nakaka-addict Yung talaga to star. eh. Star naman ako sa kamay. Nakaka-addict. Ay, sorry.
nga ako. Isa lang. Sanay tumama ko po. Hindi sa pagkain na dito. Mas may ako dito. Kala ko di ka na magpapatato. Sinasabi ko yan. Sabi ko sa'yo eh. Sabi ko sa'yo eh. Sinasabi. Sabi niya hindi ako titigil hanggat wala pa ako. Ikaw talaga. Nasakit na talaga. Antay tayo dyan. Isgal ka. Gusto na. Gusto mo. Sa kanyang malaki pa yan. Hindi na ako nandun. Isang oras na bumalik ko. Pwede Gusto ko siguro. yung parang 3D kuya. Yung Ano butterfly? Nakala mo yung buhay na buhay sa tingin. Ulit sa paa. Kita man sa'yo. Pagka mo nag-ano ko, yung nagputumas ako. Mm. Nagbakbak. After 3 days, di ba? Ayun na, nagsimula na ako. Sumusunod kasi na, akala ko sa liit ng bang. Yung pala may ginagawa. Yung parang pwede. Matagal ba gawin? Patingin nga ako nung ano mo. Yung Kita niyo dito. paro-paro G. Gusto ba yung parang malaki na daan na kaya puro parang Paro-paro. kaya tatlong parang Hindi nga pwede siguro yung pusi din na dilaw kasi ointment hindi naman yung kulay. Bumili ka na lang. Hindi, meron nga ako. Ang kulit mo din eh. Nang ganito. Full scars yun talaga yung pusi din. Bepa. Maganda kaya to. Nagamit ko din yan na nagkaano. Ito, Yung parang ay, ito? na-allergy ako sa ano. Sa side ng atiya ko. Yan din kaya yung ginamit ko. Ayun o, butterfly sunod. Gusto ko yung 3D. Ayan. Dito ba yung Gusto ko yung ganito. Pero Dito. ano, babae. sa gitna? Sa likod mo yan? Ano yung palitan Sa ng likod. lalaki? Pwede naman ito yung i-copy. Yung ano yung kanta ng May nirepair ako dito isa eh. Napanitayakin niya. Hindi, may nirepair na May dito nirepair kasi akong dapat isa. Meron pa nga sana akong dadan si Coco. Yung isa friend kong friend. Oh. Eh, sabi ko, pupunta tayo ngayon. Sabi ko, tawagan niya ako kung pupunta siya. Hindi naman siya tumawag. Kaso nakaraan, atat na, ito maganda to. Ito, ito nga pang legs talaga siya. Pang legs to kuya, pang arm. Pwede din pang leg, pang paa. Pwede mo. Ang ganda. Pangkuhan yan, pang binti. Ba't arm na naman palalagyan mo? Kamay nakalagay. O di sa kamay mo. Ay, gusto ko nga paa. Ito, Pwede mo. anong parte ito? Kuhan yan, tagliran. Dito. Dito? Sa may ilalim ng mga ito. Yeah? Kasi parang shoot ko. Yan ang gusto. Oh, ay, hindi, dito sa ganito. Tagliran ka ako na nga eh. Kunan niyo pang dalawa eh. Okay ka lang, Jane. Yan Parang ang ganito 3D. yung kulay oh. Ganyan yung 3D na sinasabi ko. Merong, ay, Parang buhay na buhay. Jane, okay ka lang? Nasa CR? Ay po. Ito na. Tapos parang 3D ang style ko. Magkano? Yan. Ito na 3D. Ito na 3D. Yung pa 3D ang ano. Gusto ko yung parang 3D. Yung parang buhay na talaga. hindi pinakita ko sa'yo. Ganun yung Bloom. Hindi, tatlo. Ano yan sa Pepe? Hindi.
Braso. Braso? Hindi yung Ang braso. lalaki yan. Hindi yung Salita. sa hita yan. Ito yung puwet eh, oh. Kaya nga, Pepe, oh. Talagang dokling kayong dalawa. Galing! Pepe pa. Nakita ko yung nagtatato yung school. Oo, may nakita kong tattoo niya doon, zoom daw. Sabi niya, eh, Pepe pala yung Kilikili. kilikili ka niya. Hindi ko yan napanood kaya yun. Nakita ko yun. Sinong ko pa talaga eh. Binalibaligtad ko pa eh. Tinitigan ko siya mailis. Kahit mo naman ka ako dito. Ito yung 3D. Uy, ito yung 3D. Kaya nga. Pero Ang bata pang po. magaling Pang yung iba bulak sa mo. mga. Kay Lovely po naman puro salita ang kanya, no? Words of wisdom naman siya lagi. Si Kwan. Si Lovey po. Si Coco naman, kala mo lang naman ang papalagi. Pangalan lang naman dito. Tapos sabi, makakapagtrabaho ba ako? Sabi ko, Ano ko na ito? sabi ko, nakapagsalita. Pagtrabaho ko. Si Sally gusto niya sa Bewang. Yung app ko sa Bewang. Nakita mo, nilagay niya na sa cover photo. Sabi niya, Si mama. papagawa, nag-MO ito eh. Papagawa din ako tita sa Pinapunta ko dito. Pinakita ko sa'yo. Oo. Ikaw lang kasi matigas ang ulo na sabi ko noon, dito na tayo, tumobile pa tayo po. Kausap ko na siya noon eh. Eh ate kasi ganito. Siyempre nauna ng kausap natin. Saka di doon idol-dolo Ayan. na nagtatato. Ibababa naman yun. Idol-dolo na nagtatato. Kasi yung pekla ko, nandito, bilog talaga siya. Kala mo piso. Ang malitan naman pala eh. Piso? Hindi ko. Nakashort na ako. Wala na yung sa nagtatato. Ito na. Ayan. Malit lang. O di pag pinalagyan talaga eh. Ako nga, una ko lang talaga yung patatakpan ko, yung opera ko, yung haba, ay ganyan. Kasi hindi naman din ako kita. Saan ka siya papatatak? Dito nga sa patong. Malaki ba ito? Pero pwede naman niya pa sa akin tayo paro-paro lang. Kung ayaw mo naman yung sa asawa mo lang, mukha ng asawa mo. Palagay mo. Baka hindi niya ma-drawing. Ganyan. Ito maganda din sa likod na. Pag nagtagal na pa, nawawala na yung sakit. Na-immune na. So parang masakit man eh. Wala nang sakit-sakit mo. Dapat ginusto mo talaga. Tiis ganda. Ito sa paa maganda siya. Kasi dito siya. Ayoko dito maganda yan.
ganyan kayo. Block na. Oh, yan na Sa lang. legs mo. Yan na lang. Kung sa legs mo. Hmm. Kaso ng kulay. Eh, Pwede pwede naman naman lagyan. may Pwede naman lagyan ko naman. Ay, Pattern gano'n. lang naman yun. Ah, sige. Ayun, yun. Kasi pandex. Ayun, maganda rin. Kaya na ano. Ito na, che, oh. Hmm. Ito. Yan, sa may paa mo na yan. Yan. Ging, okay ka lang? Nagugutom na daw siya. Hindi ka kumain. Isandali lang ay pagkatapos ko. Bono na kami. Saan mo kasama ka namin ng time check? Wala po punta. MOA, eto dyan kakain, tapos punta MOA. Ito, but that time, tapos ka na nun. Sabay-sabay tayo punta MOA. Mm-mm. Hindi ka maabutin dito 1 oras sigurong mahigit. Ito, unahin mo na kami. Nakapila yan, kaya Kanina pa nga ako eh. Ano oras pa ako nag-ano sa kanya? 9:30. ako din. Sabi niya, halika na. 9:30 din. Ikaw ang inaantay ko. Diyos ko, nabasa ko yung chat niya eh. Wala na. Ito din, Cherry, oh. Ito, meron. Ayun, maganda terno nung sa pang. Eh, sa likod mo. Hindi ba sa kanya? Pang-3D. Hindi yan 3D. Hindi daw nga ito pang 3D. Si kuya nang pipili mo. Basta ba? Cute, oh. Butterfly. Hindi, ano mo na. Patira ko muna yung isa. Tapos itatapos yung isa. Ano ba daw pagawa mo? Hindi, akala ko dito si kuya nagsabi mo nagpipila ng food. Oo, yung asawa niya. Bali, bakit mo, di ba, Jun? Nagtitinda nga sila ng ganito sa kayong ko. Asa na? Akala ko, yung pwede nang kainin. Dito na kayo kumain. Hindi naman nga. Yung gunisa nga na nakaliwa. Sabay-sabay na tayo magpunta ng remote. Kaya nga sabi ko sa'yo, pupunta muna kami dun sa kakain sa kayong ukay-ukay na pinili niya. Habang hinihintay ka namin doon, susunod ka, pupunta tayo ng MO, sabay-sabay na tayo. Di ba? Magta-taxi na lang tayo para po ang share naman. 40 mas madali, di ba? Bili ka ng tomato. Akala ko katapos na ako, wala akong tumanin dito. Hindi akong tinapay, kakain natin sa kanila. Okay na po, tapos na. Ha? Hindi ko. Yung pangalan na nakalagay. Tapos na rin ba, kuya? Ilan ang pangalan? Oo. Bakit kakaber ba yung pangalan? Hindi na? Yung paro-paro lang ba? At tapos na. Pinanasa, nabasa na nito. Small version lang nga siya ng paro-paro. Oo, dito naman. Gumanda na.
support naman sa birthday ni Kuya niya. Hmm. Yung allowance sa pinagmasahan na, binilang naman logo. Okay talaga. Nag-ads Hindi, naman yung yung coach. cake, hindi na. Or damit na lang binili niya ng regalo. Natats naman. Kanina nga, kasi ko sabi, ano, paano mo mag-arrange nitong ano? Decoration. Ito yung pinagawa ng ano. Okay. Maganda. Umayin ko siya. Sinunod mo. Kaya siya matuntog siya. Ha? Kaya siya ano. Kalahati pa lang yung natin. Bakit yung paro-paro dito? Uy, ang ganda na. Yung kalahati yung nilalagyan ng bago. Pwede na ipakita. Pwede na ipakita. Hindi masakit. Masakit. Kaso talagang taste ganda. Oh, nakakuha ka na. Oh, nakatato ka na nga dyan. Hindi, maliit lang to eh. Mm. Maliit lang to. Masakit naman. Kasi yung, alam mo, nagpipinta eh. Ang sakit nga yung nagkakaroon ko sa malaki. Mas masakit yung kay Cherry nun ha. Parang nararamdaman ko nung may malaki. Pero taste ganda. Pag gusto mo. Sir, ano palagay mo dyan? Padaan ako ng konti. Ano alin? Yung pangalan? Okay. Ayusin ko. Oo. Ayusin mo lang. Kasi pangalan niya na yan. Hindi na si Juan, si Mark. Mark may pangalan na nag-chat sa, nag-con sa atin, no?
tingnan mo to. Hindi Ay, na mo nakita to. ko na yan. Visit na pala kayo. Happy Valentine's Day daw. Hindi na ako kumain sila ate kanina kasi kala ko paano. Sabi ko baka ikaw ang magbigay sa akin sa First salary. sabi. Ewan ko. Memorize na Alam sa rin. Baka Oo. price mo. 16,000. Close ka na. Ano yung maganda siguro yan? 126 na. Nag-try kaya tayo dyan. Ano ito? Yung, ano siya, yung... Then, 368. Pero dyan yung Pero 700. 126 lang. Nakita mo na yun? Oo, nakita ko na ito. Madami nga pumupuntang kabayan dito. Maganda kaya tayo dun. Parang Bali, si 7 ang ka ako lang, ata. ako na ang magpulog ka bang bali. Tapos ang extra ko. Ewan ko, pupunta daw sila sa Martes. Ko alam ko isasama ka na. Tapos na. Picture mo na siya. Layas ka na. Hindi mo kinukanan, miss. Yan ang binibidyo na. Ipapasan. Si Kuya, hindi mo sa akin pinasa yung video mo. Nasa YouTube. Hindi, picture mo lang siya ng diretso lang ako. Ikaw nga kuya. Buko ka. Kasi Pang cover madilim. photo ko yan, ikaw naman. Ah, Para pag tinanong nila, taturo ko na siya kagad. Nag-record naman. Sa akin yan, may ilan na yung binigay ko na kaibigan ko na hingi ng number. Pinigay ko nga yung number niya. Oh, ganda na. Wow. Saan natin lagay yung ano te?
Parang maganda yung dito sa ganito. No, o dito sa ganito. Oo, yan. Kaso parang kanipis eh. Yan. Masakit. Manipis lang naman ang gagawin niya din na ano. Oh, manipis nga lang. Sakit mo. Tundok ka mo. Tapos kahit hindi ka. Pinipili siya magpatato nung isang Nung nakaraan na, tapos tapos siya sa akin, kahit yung ano, tapos yung niyayaya ko. Ano yun, parang ang lalagay lang naman niya, family love, dito daw dali. kung makakatrabaho din siya. Parang siya nga naman kasama. Ano naman ang kwan? Diyan din sa kwan. Sa Ilocos. Eh, tayo ba? Hi, Coco. Where are you? What time? Hindi, wala yan kung magpatato pagka ganyan. Malapit ka na sa katotohanan. Oh, okay. When? When you want? Okay. Ano daw? Nasa mo lang yun? And then, sa mo na daw siya. Ayun. Walang balak magpatato yun pagka ganyan.
I'm ready. Thank you. Salamat. Oh, next. Sana, thank you. Ilan pa papalagay mo dyan? Isa lang. Tingnan. Sige, isa lang. Pagkatapos ng isang isa, ako lang. Malaki ba yung ipano mo? Hindi. Sige lang. Siya, intayin ka namin doon, ha? Magkukubad na ako. Sorry. Magkubad ka na. Bye. Ay, Jun, salamat. Sige po. Asan yung ano mo, yung isang... Asan na yun? Yung nasa messenger na isinod ko sa'yo ng isang paru-paro na may ano? Paru-paro jean. Pero tinira ko na si paru-paro jean sa TikTok. Paru-paro jean. Asan na yun? Asan na yun? Ito yung sa hita. Ano, isagad dito? Hindi. Ano yung papagawa mo? Malaki-laki to. Matagal nga yan, Tin. Sa akin dito lang sa paa. Yung Oo 3D nga. na sabi ko. Matagal ba yun? Isa lang ba? Hmm. Ah, sige pa muna. Kasi matagal yan. Mahaba-haba to. Malaki. Eh, dito na lang muna. Magpauna ka na isa kung may maliit. May maliit ka ba? Parehas lang ito eh. Maliit. Anong drone? Kita. Hindi, ako muna kasi Oh. pag hindi kaya ng, Dahil na dalawa ng oras kasi may nag-aantay din sa akin eh. Saglit lang. Saglit lang yung paru-paro. Oh, lagi. Atoy? Parehas na ng paru-paro mo sa ano? Hindi. Ang dami na may ito. Hindi siya. Parehas lang kami ng isa. Papalit kasi yung baba niya. Ganyan. Sige na, tirahin mo na. Oh, magpapatato doon tapos ganun yung sukot. Ha? Dito lang naman. Sige. Kasi sabi kasi siya sa akin yan. Paano na siya? Nakabase na ako. Doon ka. Dito na lang ha. Hello? Yung? Saan? Cellphone? Ito, meron dito. Oo, sige. Ako. Inumpisahan ako. Sige. Ay kulay natin. Blue. Pati lang siya. Hmm? Ah, Uy! Pinano ako sino nagbato nun? May galit sa akin to. nang bawat ko. Nambabato kayo, nang ano kayo. Ano? Hindi kayo. May galit ba kayo sa amin? Nagulat na to ako. Ayan lang ba yung din setting? Para-para?
Yung para-para na yan. Yung paano? Mm-mm. Hindi ko sa... Ay, yun sana ilagay ko dito. Ay, Ito na ang pauna mo. Para isang ano ka lang kasi yan na siguro yung kasama. Abot mo to sa mga. Siguro yun siya. Tanggalin mo na yung sapatos. Hindi ko matalsik. ba't naman? Nag-put mask ako, yung mask ba nilalagyan? Ba't nag-ano ba? Diba? Magbabakbak siya. Parang nagre-rejuve ka din. Talaga. Ano yun? Dito lang? Sa paa, put mo. Dito lang? Oo, dito. Ano dito? Yung ano yung haba. Para matanggal yung mga ano. Di si madam nagpuput. Nagpuput pa. Hindi naman Hindi, nagpuput. put mask. Put mask. Pampaano yun para, kumbaga sa, di ba sa salon parang nagpa-put pa ka. Sa kanila kasi ini-strap nila. Eto, Hindi, meron tube. din si madam. Nilalagay eh. Parang ano? Parang
plastic na ginagano. Mm. Oo, hindi nagbabakba. Ito isang klase. Ganun ba yun?
charge mo. Ay, ang battery. Hello? Hello, hello. Ah, Sumakay ka ba ngayon? sino ta? Boyfriend na lang siya. May ginagawa po ako eh. Mga oras ka pa rin yun. Oh, may dalawa pa kasi. May nagtatato ka ba ngayon? Hmm. Hindi, magsabi ko lang ng oras kasi pagputok naman namin. Sige, message kita kasi kung ano. Message lang kita sa WhatsApp. I-WhatsApp mo ako. Kung patapos na Yung ako sa'yo. number na to. Oo. Kasi pupunta rin kami na sa to, magdudulong sa rin kami. Maabuti kaya ng mga gabi yan. Ano ba ipapagawa mo? May Japanese kayo na sinet ko sa'yo kaya. Medyo malaki kasi. Hindi pala yun. Hindi ka pa pwede bukas? Eh, pasok na ako bukas ko yan. Schedule natin next week. Next na off mo. Next week? Oo. Miyerkules. O pwede rin Miyerkules sa umaga. Miyerkules na umaga. Oo. Sige. Oo, Miyerkules na lang kasi loaded na ako eh. May dalawa pa kasi ako. Sige, tuloy niyo. Sige, sige.
Siya mo kasi. Tamad naman. Hmm? Pagka nandiyan ako busy. Bawal kasi umagmay sa doon. Dapat kaya pag ganito marami sa customer, ano na, nagpapak lang. Ito. Para yung iba nagaan, para pag nagugutom. Lalo yung extra yung sideline.
Brace na ba? Dati mo. Charge mo. Charge mo. Ilang punto yung AC mo? Mamaya papawisan ka.
Tignan.
much is this, Han? You're next natin. Ganito talaga kalaki ta. Pwede naman yata ano man. Malaki yan sa legs mo. Ang ano. Ang laki niyan sa legs mo. Kaya nga. Malit lang naman ang legs mo. Pwede maliitan yung bulat. I-adjust mo. Reprint mo. Reprint mo. Kasi may punta yung mukha di. Parang akong nalalaki yan. Saan isang maliit dito eh? Saan ba yun? Hindi na nila asan yung isang ano? Naman yun. Ano pa naman may bulaklak na nakakatawa? Asan na yung Ano? Naghanap ko siya ng option. yung saan kasi saan mo na? Pwede ito sa batok, di ba? Alin? Ito? Ang pangit naman. Pangit Dapat sa buka. batok. Yes, sandi lang sa kanya. Sino mo ng video? Ito sa leg, WhatsApp pwede. ko ako. May number naman sa akin, di ba? Oo. Cherry, di ano mo yung cherry mo. Alam ko sinave niya na sa WhatsApp. Oo. Ito pwede sa leg, di ba? Ah. Ito? Ay, ito na lang. Alin? Parang ang haba nun. Alin? Ito. Saan? Malaki? Hindi, tama lang. Parang ano lang siya. Sige, pwede naman. Yan, maganda. Ito na lang. Kasi yung Natakot ako na. legs yung saka malaki yun eh. Malit naman ang legs mo. Tabon ang legs mo niyan. Hindi, Hindi tsaka naman hindi naman. naman ako nagsushort eh. Saan ba yun? Send mo nga sa WhatsApp ko. Ano ba? Nasaan ba na, kuya? Naka-off yung ano ko. Naka-off yung... Yung video. Yun na to sa batok. Puro paru-paro. May paru-paro na. Paano na dito? Ano? Hanapan mo nga ako ng ano, pang-batok. Okay? Mas kaya dito ah. Dito ba? Masakit to sa batok. Dapat magtimasakit. Cherry mo. Saan na? Saan ba? Sige. Hindi. Sige.
Bye, kuya. Sige po. Yan mo, nauna ka pa sa akin. Kasi Nakakonect ka naman ah. Nagutom na kaya ako. Connected ka naman. Oo. Ano gawin ko? I-send ko sa'yo? Butik, magtatawa ka na lang pala. Mas malaki pa yung ano mo. Huwag ka na pumasok ng trabaho. Tignan ko na nga lang sa post ko. Alin bang gusto mo talaga? Yung peri? Asan ba? Ayaw mo yan. Ay, pala. Ano bang maganda? Ano yung pera? Ito. Hmm. Ito gusto mo? Ayun. Tapos hanapan ako sa batok. Ano bang gusto mo sa batok? Ano ba dapat ng sa batok mo? Ilalagay. Ayun ko, wala naman ko sa akin yung ano eh. Pwede lagyan ng name yan? Maglagay mo eh. Mag-short na kasi. Isa lang tanggalin ko. Isang paa ba? Isang paa ba? Ah. Saan natin ulit? Ito yung sa may peklat. Sa may peklat yan. Worship na aso yan. Ayan mo, Nen. Saan nilalagay yun? Saan ba lagay? Huwag dyan yung name. Paano? Eh, ikaw naman nakakaalam ng ano eh. Dito sa tiyan. Anong pangalan? Bell, bell. Bell lang? Oh, bell lang siya. Dito sa loob na. Saan ako po dito lang? Stencil ko. Sarap. Seven, say. RS. Ihi na naman ako ah. Ihi muna ako baka mamaya. Ano yung tissue?
Nagpansulit. Hindi, ano ako, nag-jingle eh. Hindi batok mo. Eh, sa batok mo, ano? Napay mo ako. Ano ba maganda? Eh, paro-paro naman eh. May paro-paro na nga eh. Lagyan mo ng ano yung name ah. Bhel. Kaluluwak lang. Sige. Nag-video ka pala niya. Natapakita. Tagal mo. Tayo Adar mo. ba? Adar mo na. Tayo mo. Hindi ba ba? Oh. Sige. Tayo mo. Tayo mo. At tayo ba? Tapos ganon. Ikot tayo. Yan titisan niya. Ay, di ba? Ito yung bato. No. Ganyan. Dito sa likod. Tapos may name. May name siya. Yan. Hindi siya mahaba. Just one. Okay pa pa. Pag-alam na. May kulay to. Sibaw, pwedeng ko lang. Alam mo yung dito niya? Pwede ikat. Lagyan ng model. Ganon. Name. Hindi. Pwede. Pwede cut ko. Pero, Lagyan ng pangalan. pero idugtong mo pa din yan. Mm. Hindi ko naman. Kaya pa ako nilalamig. Hindi ko naman.
Pwede mo nakatumbot ng pamunan. Huli naman na nito, no? Dito, wala. Pwede ko lang yan. Hindi ko lang. Hindi ka nag-shade mo yun, ha? Hindi ka Balto kasi.
Tapos yung cellphone mamang pasok ko yan. Sige. Bili. Bili. Kami yung cellphone mamang yung messenger na. Kita ako nga yan. Mabuhay mo yung papa.
Ang dami ko nang gawin na lunok ah. Sakit. Mas masakit na sa batok ah. Ilan karayo mo? Tatlo? Ha? Yan? Sige.
Tissue sa'yo. Ang mga nagamit kapintuan na gusto. Parang dugo, ano? Dugo, no? Ito na. Wala po. Hello? Madam? Nandiyan ka na? Apo, Sige, baka mamaya-maya. Tawag lang. Tawag lang sige ako. pa. Salamat kuya, bye-bye. Tama? Kapaturan? Hindi ka magtrabaho. Hindi na yun sa'yo.
Sakit. Wala na. Yung sakit ha? May oras pa. Sa likod. Manhid. Pwede pala akong ganun. Sa taas naman ang baril. Nakasando ako. Ano pala yun? Pwede yan. Ay, wala pa pala pangalan. Oo nga daw. Ba't dyan kasi ilalagay? Sa kamay na lang. Huwag na. Tama. Eto, lalagyan din. Ayan. Anong kulay nito? Pwede pula. Blue. Ito. Ano maganda? Blue? Ito. Ano gusto mo? Ako pula. Para mas matingkad. Ito lang. Sige pala na lang. Ito, nilalamig na ako eh. Tanggalin mo. Huwag mo na lagyan ng pangalan. Sa iba mo nilagay yung pangalan. Grabe. Dami talaga nito. Lubig na yun. Lubat nga ako. May Samsung ka bang charger? Meron. Pa-charge naman ako. Lubat na ako. Malaki siya. Manhid ah. Hindi ko na na-meet yung mga kaibigan ko. Iniwan na ako.
ito, masakit yata. Yun na, buto-buto na yung ang likod ko eh. Picturean ko. Wala yung phone ko. Ang dami ko pala miss call. Pangalan mo. Banking. Ba? Yung kanina nila.
siya umabot sa ano, parang meron akong ano dito. Ito oh. Ayan oh, di ba? Kita mo? Peklat. Aabot ba? Hindi. Hindi. Dito lang. Malayo. Malayo. Kala ko abot. Ipaabot ko sana. Malayo ba? Tissues. Masakit pa. Pahiyuan yung balahibo ko sa ano ah. Sa hita. Ang sakit. Ito ba ito?
Nagugulat ako. Dito kasing kiliti ko eh. Nag-YouTube ka ka? Ayan, sundin ka ka? Wala. Ayan na nga.
Yan, makakita. Yan. Kasama na wifi doon. Download mo nga o, download lang ako pa. Kaya mo ba mo? Bakit? Ano ba mag-stop nito?
ano mo nga ako? Send ko naman. Sige, sige. Ano sa mga kakawalo? Picture ang pass. Manhid yung hita ako ah. Ha? Manhid. Say po. Ay, thank you. Okay. Thank you. Oh, natapos na rin. Pabalik pa ako. Enjoy tumanan. Sa ano na, sunod naman. Alam mo na ako, ano, wala akong data eh. Okay.